medyo naging sumobra lang yung pagka-energy. So, ni eto yung kay Andrew. Alam naman natin, di ba? Simple lang ang pag-hype niya ng mga tao. Ang bilis niyang kumalat kahit saan. Sa mall, sa street, kahit nga sa kwarto. Kwarto ng mga bata. Matanda, bata, binata, tomboy, bakla. Kumakanta nito, no? So, ganun siya ka-popular yung music. Yung pagkakagawa niya ng music na pang-campaign ng BBM, Sara at Uniteam. Yo, what's up mga ka-gadget? Panibagong araw, panibagong content tayo, panibagong video reaction ang gagawin natin ngayong araw na to. At ang video reaction na ating gagawin ngayong araw na to ay isang pampa-good vibes lang muna tayo, mga ka. Dahil tapos na ang election, ating babalikan ang mga campaign events ng mga dating tumatakbo, no, mga ka-gadget. Kung ano nga ba, nakakatawa ba ito? Meron ba itong kumbaga bibigyan natin siya ng video reaction kung paano nila inihatid yung kanilang pangangampanya dito sa video na to. So tara, simulan na natin to mga ka-gadget. Ganda ng tunog ha. Sa first video natin ng mga ka-gadget, ito yung dati na pinagkukumpara si Gab Valenciano kay Andrew E. So, alam naman natin kung sino yung nanalo dito. Kung taong bayan ng husga, alam nyo naman kung ano yung ano. Kung bibigyan ko siya ng based on my reaction, medyo naging sumobra lang yung pagka-energy ni Gab Valenciano, no? Kaya masyadong nag-trending dun sa mga gumaya sa kanya. So, kahit sino mabibigla dun sa ginawa niya, no? And, simple lang ang ginawa ni Andrew E, ang pinantapat sa kanya ni Andrew E. So, panoorin natin mga ka-gadget. Okay na sana yung performance niya mga ka-gadget. Nagkaroon lang talaga ng siguro alam niyo naman ng mga Pilipino, 'di ba? Pag nakakita ng mga kakaibang paggalaw, meron na agad na sasabi. So, kung medyo maganda yung pagkakasayaw ni Gab, maganda yung magiging ilalabas ang magiging performance niya rito. So, doon lang siya nagkaroon ng problema. I think kaya nagawa ni ano ni Gab no Valenciano to. Kumbaga na overwhelm lang siya. Na overwhelm siya sa dami ng tao and syempre yung energy na nahatak niya do sa audience. Kaya talagang tinodo niya. Kaso yung pagkatodo ng sayaw niya mga ka-gadget medyo naging OA, naging kumbaga sa ano naging overacting. Kaya na miss na napunas ng mga tao sa bayan Pilipino yung pagkaka perform niya rito. So eto yung kay Andrew E, alam naman natin, di ba? Simple lang ang pag-hype niya ng mga tao. Pero yung mga tao doon sa pag-hype niya talaga namang sumasabay at nakukuha niya, nauhook niya yung crowd. Yung buong crowd, kahit gaano pa kadami yan, 100,000, 400,000, 1 million, 50,000, 40,000. Once na sumampa na si Andrew sa entablado at inano niya na yung mikropono, lahat ng tao yan, sasabay at sasabay. Itong kanta na to, no, mga ka-gadget, kahit sino talaga, kahit bata, nauhook nitong kanta. No. Ito yung pinamagatan ko dun sa una kong i-upload bukas na video na parang virus. Ang bilis niyang kumalat kahit saan.
sa mall, sa street, kahit nga sa kwarto, eh, kwarto ng mga bata, eh. Matanda, bata, binata, tomboy, bakla, kumakanta nito, no? So, ganun siya ka-popular yung music, yung pagkakagawa niya ng music na pang-campaign ng BBM Sara at Uniteam. Kaibigan ko, Jesse Inday Sara! So, disclaimer lang po mga ka-gadget ha. Ito pong ginagawa ko is review reaction only. Tapos na po yung politika natin. And nagbibigay lang po ako ng reaction sa kung ano man yung nakikita ko doon sa video. So, para sa akin yung performance na yun, kung kung ako yung tatanungin, no, mga ka-gadget, Andrew E talaga. Kasi ibang klase ang pag-hype niya. Yung ginamit niyang taktika dun sa pag-hype at saka pag-hook ng crowd, kakaiba. So, Andrew E ako dito lamang. Oh, ano man, tayo! Ito yung ano, yung nag-trending din, isa sa mga nag-trending sa campaign rally ng Lenny ng kakamping, no? Kakamping na lang yung ating ano, tawag. Ito yung mga cheerleader na kinapos sa practice, no? Kinulang sila sa practice. And tignan mo naman yung hinahagis nila. Diyos ko naman, ilang kilo yan, oh. Tapos tignan mo naman yung sumasalo at bumubuhat. Kaya mahihirapan talaga makatayo yan. Diba? So, sana bago nila isinalang to. Kasi ang cheerleader, cheerleader group naman, ano ba tawag nun? Tama ba? Cheer group na lang. Tama ba? Yung mga gentong klase ng grupo, mahaba-haba ang practice nito. Hindi mo pwedeng kuhain to sa pangmadali ang practice. Dapat mahaba yan. Tignan mo, mismong sila tuloy nagmukhang tanga dito sa performance nila. Diba? Oh, laban! Oh! Oh, lugar! Yung step! Oh, ano ba yung step? Oh. Hindi na sabay-sabay. Nagkakagulo pa sa stage. Ikaw din, San. Ang dami talagang mga nakakatawang moments dito sa mga... Sa lugar mo! Lugar! Hindi dyan! Oh! Wow! That's my ad-lib! Cute! Yun, ang galing mag-ad-lib nung isa. Shoot me! Grabe yun! Ang delikado yun! Gasty! Alitin natin! Grabe yun! Hindi pala marunong tumumbling yun! Shoot! Tignan mo yung salo. Yung pagkakasalo nila. Grabe. Tignan mo. Takot na takot eh. Shoot! Oh, tignan mo yung tura. Tignan mo. Tignan mo. Paling... Alam mo, kung di nasalo yun, mga gadget, sigurado, basag ang bungo nun. Jump. Pagod ka, oh? Oh, another pagod. Panin-jump! Another one! Panin-jump! Yan. Eh, sinasabi na wag pilitin pag di kaya. Ang kulit ng voice na ano, eh. Voice ng video, eh. Grabe ito mga tindi natatakot. Alam mo, sa mga gentong klase ng performance, meron niyang nakaantabay na malalaki yung katawan para sumalo. Buti nasasalo pa nila, kung hindi nasasalo, malaki-laki yung bayarin.
Another one. Choo! Ang kulit ng performance. No, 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 no. Grabe si ano ah. Ito delikado. No, no, no. Galing, galing. Okay yun, okay. Magaling yun, magaling. Ito naman ang mga kagadget, yung round 3. Ito yung house-to-house raid ng Revolto ni Lenny. Ang kulit ng title. Ito yung kung saan nag-trending din yung mga ginagawa nila na house-to-house. Ang hindi lang maganda rito ay yung sinasabihan nyo na i-educate ka. Kasi isipin mo, paano mo i-educate yung tao nag-aral yun? Paano kung napatapat ka dun sa attorney, sa guro, di ba? Sa nag-opisina, IT. O, paano mo sasabihin i-educate mo? Ano i-educate mo yung pangangampanya, di ba? Ito, wrong move. Wrong move nila to, mga ka-gadget. Wrong move nila yung pag-house to house, no? Ang ituturo kasi dito yung kasiraan ng ibang kandidato. So, yun yung pinakapangit na way of campaigning ng isang kandidato na maninira. Hindi na uso kasi yun eh. Hindi na tumatalab ngayon yun sa mamayang Pilipino. Pero ang ginawa nila rito, ang hinouse to house nila rito is yung plataforma. Pinatibay nila yung plataforma ni Lenny. Possible, pwede pang manalo yun. Kaso ang problema, nag-focus sila dun sa mga paninira ng ibang kandidato. House to House campaign experience in the OGY Holy Spirit, you see. Ganda ng boses ni Ate. Wow. Ito ng ating pinuno. Ito ng ating pinuno. Husay at ibay, puso at isip. Sana po ay mag-Lenny po tayo para sa gobyernong tapat. Angat buhay lahat! Akala ko angat patay lahat. Tapos, eto naman yung flyers na may halong paninira nila, no? Eto yung sinasabi ko kanina, mga kagadget. Mamimigay sila ng flyers. Maganda yung harap ng flyers. Pagdating ng likod, puro paninira. Grupo ni Ma'am Lenny na nag-aabot ng flyer. So pagdating ko dito sa bahay, binasa ko agad. Hindi, tinanggap ko yung flyers kahit sulit BBM ako. Kasi respeto na rin kay kuya na nag-aabot ng flyers. Pero alam nyo guys, nawindang ako nung nakita ko yung likod. Yan yung ano, yung flyers. No? Totoo yan. Meron talagang nagbibigay ng mga ganyan. And eto talaga yung kaya nagalit yung 31 million na voters, no, na bumoto kay BBM dahil dito sa klase ng pagbibigay nila ng gintong flyers, no. And yung iba pa nga, yung parang pinapakalat nila na parang superhero si Madam. Tapos ano pa ba yung iba na nakikita ko? Maraming flyers na talagang imbis na makatulong sa campaign ni Madam Lenny, lalo pa itong bumagsak, no. Mali yung campaign organizer. Lalo na si Madam. Si Madam, yung nainom na pumunta at nagmumura sa rally. Isa rin sa mga ano yun, sa mga naging dahilan kung bakit humina ng gusto yung votes, no, sa ano, sa survey ni Ma'am, ni Madam. Gawa nun. Kasi kung papansinin nyo, mga kagadget, kung kayo aatin ng isang campaign rally or sabihin na natin pinakamalaking event ng rally, no, tapos ang maririnig mo is puro kasiraan ng isang kandidato, ng isang tao, di ba, para ka nang mabibingi nun at mawawalan ka na ng gana na manood doon sa campaign na yun. Mas gugustuhin mo na lang pumunta doon sa campaign na puro entertainment lang yung naririnig mo.
and lahat masaya, happy. 'Di ba? 'Yun ang isa sa mga dapat ginawa nila noon pa. Pero 'yun mo kasi halos lahat ASAP artist kinuha na nila. Andun na lahat eh. Andun na, kumpleto na sila, entertainment. Meron silang platform o plataforma na nilalatag. At sana yung sa dalawang yan, pinokus na lang nila doon sa campaign rally nila. Kaso ang naging problema, mas nagfocus sila doon sa pambabato ng putik doon sa kabilang kampo, no, sa kabilang partido. Kaya yun, nagising lalo yung mga tao sa galit ng tao, mas pumabor kay BBM. And I'm also supporters of BBM, mga kagadget. And follow my TikTok account, makikita nyo doon. Kensaki TV rin yung pangalan. Kasi ganito yung nakasulat, instead na ang nakasulat is plataforma nila. Nyo, mga kagadget, diba? Ibalik ang ninakaw, hindi ang magnanakaw. Dito pa lang, medyo, kung ikaw mismo botante at magbabasa ka at malawak ang kaalaman mo at isip mo sa mga gentong klase ng campaign, madidismaya ka, di ba? Sa halip na iboto mo yung taong kinakampanya nila, mababago ang isip mo. Kasi dito pa nga lang sa pangangampanya, iba na yung ginagawa. What if kung nanalo pa siya, di ba? Yun yung unang tatakbo sa isip mo. So, ganun lang yun. Ganun lang kasimple. Kaya dapat, hindi ganito yung klaseng strategy ang gamitin mo pag campaign. Kasi ang kinukuha mo dito, yung loob ng tao. Yung loob ng mga botante. Diba? Sabi dito, ibalik ang ninakaw, hindi ang magnanakaw. Marcos Jr. is really a weak leader. The lying king. Ayan siya, guys. Ba't ganun yung likod ng flyers nyo? Ang ganda sana pakinggan na gobyernong tapat. Ayan o, makikita mo ang ganda ng harapan. Halos lahat ng member ng president and vice president. Tapos sa baba, gobyernong tapat, angat buhay lahat. So dapat yung likod niyan, ang nilagay na lang is yung plataforma nila. Hindi yung gentong klase ng campaign material. No. Doon sila pumalpak, doon sila nagkabali. Dapat nga rito kung may mano ka, masisisi mo rito yung nag-isip ng gentong flyers eh. At angat buhay. Gawain naman talaga ng mga ano yan eh, ng mga kumakalaban sa gobyerno, yung mga gentong klase ng campaign. Dapat niyan hindi na nila pinapahawak sa mga ganong klase ng tao. Lahat, pero yung likod niya, ayan, dalawa yan, o. Same supporters yata din to. Katulad ko, supporters din to ni BBM. So, etong video ko na to, ulitin ko, is video reaction lang. Tapos na po ang election, ha. Ginagawa ko lang siya. Kasi natuwa ako nung pinanood ko to, eh. Doon sa cheerleader niya, cheerleading squad. Respect, Ma'am Lenlen, pero sorry, solid BBM po kami. Sana naman po hindi ganito yung likod ng flyers nyo. At yun, no, mga ka-BBM, natapos na natin i-react ang video na ito. No? So, kayo ba ay may nakita? O isa rin ba kayo sa katulad kong tumawa sa mga nangyayari dito sa video na to? Sa mga pangyayari sa video na to? Isa rin ba kayo na humalakhak at natawa sa mga ginagawa nilang klase ng campaign? So, yon, comment lang mga kagadget, no? Sa TikTok ko, ang tawag ko ka-BBM. Kasi alos lahat ng naging content ko ron, puro kay BBM lahat. No? So, siguro ipopost ko rin to dun sa TikTok ko. So, yun lang mga guys. Comment lang kung ano yung masasabi nyo rito sa video reaction. At kung gusto nyo pang, kung maaari, tulungan nyo ako, bigyan nyo ako na isang video na pwede kong i-react para meron ako magamit. No, hanggang dito na lang siguro ang aking video reaction. So, peace out!